Try not to laugh challenge. Alright, 3, 2, 2. Ano? Uy, ayaw na! Ay, tunlak. Ay, tunlak. Panaluwa. Yan. Pagalitan sa makita ng ay ka nakakaon ko. Katawan nito sa kaon dyan. Alright, 3, 2, 2. Oh, go. Dansoy, oy. Bawsin na siya. Ako rin, mabigyan nito. Tingnan. Ay, nahumanay. Sige, tao, likod siya ka. Ano, likod di ka. Gito. Ang sama. Gawin lang ka. Okay, timer starts now. Kapakabawan din. Ano mo ba? Uy. Nice. Seryoso na. Okay. Timer starts. Uy. Nice. Seryoso na. Okay. Timer starts. Timer starts now. Last 10 seconds. 10. Wow! Time's up! Congratulations, Kapuno Brothers! Grabe, guys, last night, di man lang makapagsimula. Kamuot kayo, good. And I hope nag-enjoy din kayo sa videos namin. Especially yung mga Pogo workers. Kasi may nabasa kami na almost, I think, 90,000 Filipinos ang mawawalan ng trabaho pag naban ang Pogo sa Pilipinas. So, kasama dyan mga driver. 90,000? 90,000 driver, mga encoder, cook. So, 90,000 yung mawawalan ng trabahong Pilipino pag naban ang Pogo sa Pilipinas. And also, alam mo bang malaking sweldo nila? 20,000 per month. At least 20,000. Pwede mag-apply dyan. Apply tayo dun. Sana hindi maban yung Pogo. And also guys, sino mga Pogo workers dito, comment below. Kasi may gift kami sa inyo. Just let us know in the comment section. Comment nyo lang and thank you so much for watching. We are the Bisaya Squad! Kita-kita tapo. Peace out. Bye!